ba? Kung naman yung oil o kaya mantika, pwede. Sunod naman natin yung papalitan ko lang ito. Pag lagyan nyo ng teflon o kahit anong, hindi naman dito mag-iinit na ito. Dito lang, yan, tinatong ko para yung ano, hindi man yung gas. Hindi sumiyaw. Tapos ito yung gasol ko. Ayun o. Yan, hop, dito ka lang. Kinargo natin. Sumagamit na tayo. Hangin yung mahina, papatay mo na. Tsaka papatay sa bag. Ay, dito sa ano, sa kante. Sit yan. Tumpalan natin, kaya lang naman hindi madilaw kasi timpla natin ang hangin. Ay, mahina. Pero pag malakas ang timpla ng hangin, kulay blue talaga siya. So guys, okay ba? Kita nyo na. Universal, di ba?